7 buwan ng buntis ang manugang ni Nanay Melanie at ilang buwan na lang ay manganganak na ito. Sa kabila niyan ay hindi pa raw nakakapagpa-ultrasound ito dahil may kamahalan din ang private clinic. Mga 1.5, ganun po. Sa mga naghihirap, mahal na talaga yun. Ayon kay Nanay Melanie, maganda umanong malaman at makita nila ang kalagayan ng pagbubuntis ng kanyang manugang. Kaya naman ay malaking tulong umano ang libreng ultrasound sa Women's Wellness on Wheels ng Provincial Government ng Camarines Sur. Maliban sa libreng ultrasound para sa mga buntis ay mayroon rin silang mammogram para sa mga gustong magpa-breast screening. Nalalaman rito ang mga sakit kagaya na lamang ng breast cancer. Ayon sa Department of Health Bicol, breast cancer ang pinakamataas na kaso ng cancer sa buong Pilipinas. Unang-una po is, in terms ng ating morbidity, is breast. Breast cancer po ranks number 1. So, kung makikita po natin, siguro sa mga different hospital, ang may pinakamarami pong pasyente na cancer patients ay mga breast cancer. Sa breast cancer po, it frequently affects po yung mga kababaihan po natin. Kung saan nararapat lamang ang pagpapa-breast screening ng mga kababaihan buwan-buwan upang mabigyang pansin ang nasabing sakit. Nakakatulong din umano ang mga alok na libreng imaging diagnosis tulad ng ultrasound at mammogram tulad na lang ng mayroon sa Camarines Sur. It is really important sa ating mga kababaihan aged 30 years old and above na nagpapascreen. Siguro very limited lang ang nagko-conduct ng self-screening also, no? Yung tayo po mismo ang nagsasalat ng ating suso. That is should be done monthly po, ano? Hinikayat ng Health Department ang mga kababaihan na magpasuri para sa early detection ng naturang sakit. Jam Garcia, CSN.